mga kagwang. Mga kagwang nga. Hoy, shout out ko sa iyo mga asawa. Hello. Api mo, api. Pinagod ba na? Brad. Sila kayo mga kagwang. Mga kagwang, welcome to my channel. Good morning mga kagwang. Ngayon kagwang may puntahan tayo. Yung dati kong trabaho. Siya lang ko sila mga kagwang. Diyan ang ako nag-work dati mga kagwang. Guide ako dyan mga kagwang. Let's go mga kagwang. Mga kagwang nga ako mga balik ko mga kagwang. Dagko kay mga lawas ba? Daghanap ko kay mga asawa ni. Sigurado. Oh ba? Ako ning edit. Oh, shout out to sa mga asawa. Oh, happy anniversary. Oh, Wendell. Oh. Wendell, wedding anniversary. Bye. Oh, tawa. Sigmahagan sa Cobang, sabay David. Kasi Madrid Kwan. Madrid Paradise. Bumalik kayo. Balikya, buwag gawin. Uy, shout out sa mga asawa. Shout out? Shout out lang. Sibat ka mo, kanang hit, maglaro kayo ba o? Oo, nakapatulog ka ba? Hinahinay ba? Iya, ganyan nakuha o. Yung tanong, ikabalo naman mo. Hello, wapit na kabagulan niyo. Sabot-sabot lang gamay. Balik, sa wala pa nakaila niya si Piabong na eh. Tambok mga ipang-invite na mga personalities. Mili na tambok. Wala naman tayo, ang starting point sa Tamugan, 1 hour kapit na niligikan kung hindi traffic. Mga oras na lang siya. Pagkabot na dito sa Putin, wala na tayo toilet dito. Toilet dito. Sa Sapak, wala po. Sa take-out, wala po. So dito na sa station, pagawas na to niya. Kung malipang mismo. So mangin lang, ang problema ng nasa kita. Kanya, ang pag-present niya sa routine niya, iba lang ano, hindi na sa Putin na lang po. Hey, Doc! Tagal ng ibitaw, hindi na salamat tayo. Unang-una, salamat sa Ginoo, may nakalampas sa aming mga panahon na karon. Pero ako actually ganun siya, dami ko sa kuha ba. Stupid na ako nga may tabo unta. Kabalo ko kulang pa. Dili pa, pero at least tama personalities din. No? Sa mga Ginoo ni Jack. Sa mga nagsugod, sa pagsugod aning rafting sa Davao City. Medyo nakamiknis ko gamay. Wako na po lang, kaya naman yung nagtuna dire. Sila... Honored kayo ngayon. Honored kayo tatanan. Pero ba, itatanan ka rin Agila. Agila ang gigapon mo, miskin at kuhan. Pero salamat kayo sa inyo. No? Dan, ako kayo kag-influence sa mua. No? Salamat kayo. Si mga nagtuna na nag-explore dire, Lapipik, Jimmy, no, Dan, Atoy, ano sila? Tawag mga kuan dire, mga haraang guys, no, Jempoy, Bumbayon, Gipanglumot ng nawong. Jempoy, dali, daghan, no, I mean, salamat kayo, Agila Plus, salamat kayo, no, kaya kanin siya, hopefully, kabalo ko na ako yung mga nadunggan, amon lang brad, na magbalik yata. Pero, Bart, okay na nga. Basta kita, padayon lang ito sa itong mga plano. Basta kaya ito lang, padayon na itong disiplina natin. Peace camp, pati lang. Salamat kayo. Sa mga
lakaw, ni-set din ang mga sarili para yung aning activity o video sa matag presensya sa tanan. Lord God, as we go on sa mga activity karon sa mga pagbiyahe padulong sa mga area nga tuwan at pagpapabalik ito sa mga guys sa mga throughout sa mga activity especially sa paogan. Bless each and everyone, tagaan mo kining wisdom, kalipay, padayon ng blessings sa amwa, pag-protect sa mga family, nga sa mga pangmalay, ikaw din mo mga Lord, sa mga tao nga moapas pa, ikaw din mo mga protect sila. Tagayin mo kining puso sa mga mga this we ask in Jesus' name we pray. Amen! So, hoy, shout out mo sa inyong mga asawa, hoy. Yung pangbiyahan, ha? Lahi na ba? Lahi o video na, oh. Lahi inyong pananghin ba? Ha? Helmet. Hapling hanap niyo yan. Hello, hindi po yan. Na, iwawasan mo yung subak tasyo. So, hoy, shout out mo sa inyong mga asawa, hoy. Yung pangbiyahan, ha? Lahi na ba? Lahi o video na, oh. Lahi inyong pananghin ba? Ha? Helmet. Oh, amping, ha? Iya dah. Brad. Yang lagi, silang Brad. Kita punta. No? Basta. Brad. Automatic ba? Automatic. Apas nandito. Oh, pohon apa Paddle naman? pa. Paddle pa naman. Di ba? Di ba? Friday pa. Di ba, api mo? Kita na tukul Brad, ha? Brad, amping mo. Amping mo. Shout out sa yung masawa, lahi na ba yung pagkabalanggi? Brad. Diyan ako nag-work dati mga kagwang. Guide ako diyan dati sa rafting dito sa Davao. Nandito na ako mga kagawang kung saan ako nagstay. Ngayon pala mga kagawang may pasyalan akong sa Bilifran mga kagawang sa Kabakan mga kagawang. Samahan niyo mga kagawang, let's go! Mga kagawang, nandito na pala ako sa Kabakan. Inantay ko lang yung kaibigan ko. Mga gigo! Nandito to sa mga kagawang ko. Lunch ko na kami mga kagawang. Ito mga kagawang. Kain mo na. Cam Jones na. Ako na yung problem ko ko. Ako yung pa ano. Lagaw. Sus dugay na kayo may nagkita niya akong pari pa. Mga kagawang nakita yun yung mga kagawang.
Oo, ba? University of Southern Mindanao ay nadugay na natin. Alright. Okay, mau din ang bubuhan din sa una di ba? Bakit na ginagawa niyo sa estudyante? Diba di yata no? Nagkapel ko ka din sa una, taas. Tama. Mama to, wala pa nang, di ba? Wala pa. Sa una. Wala pa. Oo. I speaking of rappel. Hindi naman natin kumamana. Oo. Mga kagwang ko, shout out oh. Shout out! Shout out sa mga asawa. Alright. Mga kagwang, nagabihan ko mga kagwang. Sundo tayo sa
Kandugayo sa travel mga kagwang. Thank you for watching mga kagwang.